dun guys, star yun, star. Dito sa taas ng bundok. May star dun. Ayan. Ayan, bababa kami, bababa. Punta tayo dun. Ang luwag dito. Ayan. Sobrang lamig. Huwag kang pupunta dyan, be. Ayaw. Yun. Puro buhangin po yun. Yun, puro buhangin. Yun, star po yun, star. Kaibigan ko si Noor.